Okay. Good morning. Today we're going to talk about cases and how they're filed, uh, as promised. Okay. Good morning. My name is Trixie, and there are three kinds of cases. There's administrative, civil, and criminal cases. Administrative cases they usually involve work or ethics. For example, the case filed by Ms. Pia Ranyada with the KBP would be in the nature of an administrative case. Cases filed regarding labor relations or in the civil service are administrative in nature. There are civil cases. Civil cases involve usually money or property, or requiring a person to do something or desist from doing something. And then, of course, there are the criminal cases, and these ones you're more familiar with. Criminal cases involve, laws where the penalties imposed are usually in the nature of a penal provision, meaning it is jail or a fine. For those who are new, I hope you don't mind that I will ask you to share this video so that more people can join in and we don't double up on the questions, because we will be taking questions later on. So how are cases filed? In general, a case begins with a complaint, or with, if it is a criminal case, it's always a complaint. Now, sometimes the complaint is in the nature of a private complaint, or one that is filed by a law enforcement agency. These are pertaining only to criminal cases. Good morning, everyone. With regard to civil cases, they can be a petition or also a complaint regarding civil proceeding, regarding civil controversy. And in administrative cases, that will depend. In the civil service, for example, the appointing authority can initiate an investigation and then later on can file the appropriate complaint, or a complaint can be filed by an aggrieved party or a concerned party. So today we will concentrate on criminal cases because these are the questions that most of you ask. Okay, so in criminal cases, what is the most common question asked on this wall? Bakit hindi nakakasuhan si Blank? O bakit, ano na nangyari sa kaso ni Blank? So, in criminal cases, there are two ways wherein a case can be filed. One, a person who is caught in the act of committing a crime, or immediately before or immediately after, pwedeng hulihin yan ng law enforcement agency o kaya ng private na person. Ito ang tinatawag natin na warrantless arrest. Kapag warrantless po ang arrest, dadalhin po rin yan, kahit civilian po, kahit ordinaryong citizen lang po ang umaresto, barangay o pulis, dadalhin po yan sa stasyon. Doon pinaprocess, binubuk, tapos dadalhin po yan within a certain period of time sa prosecutor o sa fiscal. Ang mangyayari sa fiscal ay magdedetermine ng tinatawag natin na probable cause. Ano po yung probable cause? Ang probable cause po ay yun yung hinahanapan kung sufficient ba yung ebidensya para isipin natin na may krimen na nakomit at kung yung taong yon ang nag-commit ng krimen na yon. Kung meron probability na may probable cause nga, ito ay isasampa ng piskal at ipa-file sa hukuman yung naturang kaso. So, kunwari, merong magnanakaw, nahuli ito, dadalhin ito sa stasyon, ibubuk siya. Pagkatapos, dadalhin siya, hindi siya ibubuk, dinodocument siya, dadalhin siya sa piskal, tapos kapag nag-determine yung piskal na may probable cause, yun na yung full na booking. Meron ng fingerprinting, meron ng mugshots, etc. Alam ko may tanong kayo sa mugshots, mamaya na po natin gagawin yan. Pagkatapos nun, mapafile na yan sa hukuman. Meron namang mga kaso na kriminal na pinangungumpisahan ng isang reklamo at ipina-file ito sa piskal. Halimbawa, ang NBI may iniimbestigahan na kaso. Let's say, yung kaso na yon ay involving murder. Hindi nahuli yung pumatay. So, iimbestigahan ng NBI ngayon. Lalagap sila ng ebidensya.
Kapag nakumpleto na nila yung ebidensya, NBI po ang magpa-file sa piskalya. Gagawa sila ng report at complaint at i-include nila doon yung mga affidavit ng kanilang mga testigo, kanilang mga saksi, at dadalhin ito sa piskalya. Doon sa prosecutor's office, i-determine din uli kung merong probable cause, kung merong krimen nga na-commit, at kung yung taong itinutukoy dito ay siyang nag-commit nung naturang krimen. Kapag nangyari po yun, ay mapafile din po sa hukuman yung naturang kaso. Paano naman po kung pribadong tao ang nag-file? Ganun din po yun. Mag-file ng reklamo ang pribadong tao, usually kasama na yung kanya nalagap ng kanyang ebidensya at didiretso na siya sa piskal. I-attach na lang niya yung mga affidavit ng kanyang mga testigo at dadalhin ang kung anumang ebidensya pa ang maaari nilang isumite. Sasagot ngayon ang respondent. Kapag kilala yung respondent at meron na address, padadalan po siya ng notice. Bibigyan siya ng ilang araw para pumunta po sa piskalya. Pagdating po sa piskalya, bibigyan siya po ng kopya ng naturang reklamo. Yung reklamo na yan, maaari niyang sagutin. Kapag hindi niya sinagot, masusumite na yung reklamo at magde-determine po yung piskal kung may probable cause. Kapag sinagot, bibigyan ng pagkakataon po yung nagreklamo para sagutin din po yung sagot. Maaaring tumuloy ito hanggang sa, magsa-file yung complaint affidavit ay final po ng private complainant. Pagkatapos, yung tinatawag natin respondent ay magpa-file ng answer or reply. Maaaring sagutin yung reply na yon with rejoinder dun sa nagre-reklamo at maaaring mag-sur-rejoinder po. Yung maaaring magsagot pa rin yung respondent. At pagkatapos, ang huli po ay maaaring sumagot yung nagreklamo. Pagkatapos, isusumite po ito doon sa fiscal for determination of probable cause. Paano kung wala pong probable cause? Di-dismiss po yung kaso. Pero dahil wala po itong jeopardy, maaari pong i-refile later on. Kadalasan po, ang reason kung bakit nadi-dismiss for lack of probable cause ay kulang ang ebidensya. Ngayon, ang diferensya, kapag ganito na preliminary investigation, may paraan, mabagal ito, may sagutan. Sa inquest po, mabilis po ito kasi kailangan pakawalan within a certain period yung suspect. Kapag hindi po napakawalan ay posibleng ma-violate po yung rights ng akusado. Paano po kung hindi sufficient yung ebidensya? Ang gagawing resolution po ng piskal ay for further investigation. So kadalasan, hindi ibig sabihin nito na dismiss yung kaso, maaaring i-file uli ng private complainant diretso sa piskalya yung reklamo para masagot ng suspect or in this case, magiging respondent na sila. So paano naman kung merong finding ng probable cause? Aakyat na po ito dun sa hukuman. Anong unang mangyayari? Mag-i-issue po ng warrant of arrest ang hukuman upon the request dun sa nagre-reklamo. Yung warrant na yon ay isa-serve dun sa akusado at kung meron pong bail na prescribe yung fiscal, usually kasi magre-recommend yan yung fiscal o yung tinatawag natin na prosecutor or city prosecutor or provincial prosecutor. Dun sa recommended bail, kung tanggapin niya ng hukuman ay maaari naman po mag-file ng bail yung akusado. Ano po ang bail? Ang bail po ay nag-guarantee ng provisional liberty o panandali ang pagkakalaya ng isang akusado. Pero ginagarantiyan nito ang pagpunta niya dun sa kanyang sariling hearing. Kapag hindi nagbayad ka ng bail at hindi ka umattend ng iyong hearing, kakanselahin po yung bail at mai-issuean po uli ng warrant. Ngayon, nagkaroon ng issue dito kay dating Pangulong Noynoy Aquino dahil sa kanyang pag-file ng bail bago pa siya maserva ng warrant of arrest. Ang nangyari po dito ay wala pa pong warrant na nai-issue daw ang Sandigan Bayan, nagkumahog na mag-file po ng bail si dating Pangulong Aquino at hindi po siya nakuna ng mugshots. Wala kasing mugshots dahil wala pong arrest. Ngayon, inireklamo o pinupuna ito ng ilang mga abogado at sinasabing normally, hindi mag-acquire ng jurisdiction ang hukuman kung wala pong warrant of arrest, kung wala pong arrest. Kaya po nire-require ang arrest bago po mag-file ng bail. Doon sa kaso ni dating Pangulong Aquino, hindi nga po siya na-aresto, hindi po siya na-serve ng warrant, nag-file po siya ng bail.
Kadalasan po kasi kapag nagpa-file ka ng bail, nire-require ng hukuman na mag-submit ka ng tinatawag na Certificate of Detention na nagpapatunay na yung warrant of arrest ay na-serve doon sa akusado. In this case, kay dating Pangulo, hindi po ito napatupad. Kaya nga po issue. Ano po ang mga posibleng mangyari dito? Well, maaaring ipuna po ng prosecutor na irregular po yung pagka-file ng bail at halata naman po na umiiwas ang dating Pangulo na makunan siya ng mugshots o makunan siya na mabook siya, ma-fingerprint siya nang naaayon dun sa tamang proseso. Maaari nahihilingin nila na lang ang paumanhin o kaya ng konting palugit dahil siya ay dating Pangulo ng Republika. Gayunpaman, maliwanag na hindi pa po nag-acquire ng jurisdiction ng hukuman bago siya nag-file ng bail. So, meron po itong irregularity. Gayunpaman, wala pa pong aksyon dun sa Sandigan Bayan, antabayanan po natin kung ano ang magiging pangyayari nito later on. Makikita po natin kapag nag-umpisa na po ang hearings. Ano po ang susunod? Kapag nag-file ng bail o kaya na-issue yung arrest warrant, magkakaroon po ng tinatawag natin na arraignment. Ang arraignment po ay yung pagkakataon na binabasahan ka ang isang akusado ng reklamo na nakahain sa'yo. Pagkatapos, magpa-plead siya ng guilty or not guilty. Wala pong ibig sabihin kapag nag-plea ng not guilty, usually, yun ang indication po ng response ng magiging depensa ng akusado. Gayunpaman, by entering a plea, nandun ka na nga sa jurisdiction ng court. Mayroong iba po na hindi nag-e-enter ng kahit anong plea kung kaya't ang hukuman ang mag-e-enter ng plea of not guilty. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, yung akusado ay may ibang depensa na maaaring hindi tumuloy yung naturang yung hearing o yung trial. Maaaring hihiling siya ng naibalik doon sa investigasyon sa piskal para ma-determine kung meron talagang probable cause, katulad po anong ginawa ni Senator Laila de Lima, o kaya maaaring sabihin niya na hindi sufficient yung impormasyon na ibinigay o yung reklamo na nakahain sa kanila. Maaari rin niyang sabihin na hindi po krimen yung mga nakalagay doon sa impormasyon. Anong mangyayari pag ganon? Minsan, binibigyan ng hukuman ng pagkakataon ng piskal na mag-amend o amendahan ang impormasyon. Ang impormasyon po, ito po ang tinatawag doon sa reklamo, doon sa hukuman. Pagkatapos po ng arraignment, mag-uumpisa na po na magpresenta ng ebidensya. Magkakaroon po ng tinatawag na pre-trial kung saan inilalahad ng parehong partido ang kanilang ebidensya. Hindi po masyadong nire-require ito dun sa akusado, ngunit nire-require ito dun sa piskalya. Kailangan po kasi ay makita ng akusado lahat ng ebidensya nakalahad dun sa kanya. O nga pala, doon po sa arraignment, necessary po ito kasi ito po ang binibigay na notice doon sa akusado, doon po sa reklamo sa kanya. Kung wala po kasing notice, mahihirapan ka magdepensa sa sarili mo. Kung kaya't bahagi ito ng tinatawag natin na due process. Ang notice po, ito po yung nagbibigay kaalaman doon sa akusado kung ano po ang magiging reklamo sa kanya upang maihanda niya ang kanyang depensa at makahanda siya ng buong buo ng kanyang depensa. Sa pre-trial po, maglalaharan na po ng tinatawag natin na ebidensya, lalo na dun sa panig ng piskalya, at maaaring magpresenta rin ng ilahad. Hindi pa po presentation to, ilalahad lang. Ipapakita lang sa hukuman na ito po yung aming mga witnesses, ito po yung aming gusto na trial dates, para tuloy-tuloy po magiging trial at hindi po masyadong madidelay ang proceedings. Gayon pa man, dito rin sa pre-trial, maaari pong magpunta sa plea bargaining kung pumayag po ang piskal, kung saan ang akusado ay maaaring mag-plea dun sa mas mababang opensa. Kung mayroon pong involved dito na pera o danyos, maaari pong sabihin ng hukuman na magpunta muna sa arbitration, sa arbitration. Mapag-usapan po ng dalawang partido kung maaaring hindi na maituloy ang kaso at magkaroon na lang ng areglo. Maaari lang po ito dun sa civil aspect ng kaso, hindi po dun sa criminal aspect. Pagkatapos po, kung walang kasunduan, ay tutuloy po yung kaso at ang piskal po ang magpupresenta ng kanilang ebidensya.
kapag natapos ito, ebidensya, including yung kanilang mga witnesses. Kapag nagpipresenta po ng witness ang piskal o ang ating prosecutor, maaari pong i-cross-examine ng representante o ng abogado ng akusado ang mga witnesses. Nire-require rin sana na ang akusado ay present doon sa kanyang sariling paglilitis unless i-waive niya yung kanyang right to be present. Bakit po? Kasi maaari din po, kasi necessary po na ang akusado ay may karapatan na kumprontahin ang mga saksi o mga witness laban sa kanya. Nasa ating saligang batas po ito. At matapos nun, panahon naman para doon sa akusado na magpresenta ng sarili niyang ebidensya. Ano pa po? Minsan po, bago po mag-umpisa ang paglilitis, dun sa ibang mga akusado na walang bail o kaya ay nililitis para dun sa isang reklamo na hindi na punishable by capital offense, death kung may death penalty pa tayo, o kaya reclusion perpetua, which is technically life imprisonment but in actuality only about 40 years. So ano nangyayari dito? Maaari pong mag-file ng petition for bail yung akusado na hindi po nabigyan ng recommendation for bail. Ayon kasi sa ating saligang batas, ang bail is a matter of right. Ibig sabihin, karapatan po ng isang tao na mag-file ng piyansa. Kaya lang, may mga kaso na capital punishment po. So, ibig sabihin, hindi kayo mai-entitle to bail kapag malakas po ang ebidensya ng guilt, at saka kapag malakas ang ebidensya ng guilt. So, dalawa po yung requirement for bail kapag capital punishment po yung kaso. So, halimbawa, ba yung mga capital? Plunder. Plunder po ay non-bailable offense. Ibig sabihin, hindi magre-rekomenda ng bail ang isang prosecutor at malilitis ka nang naka-detain. Kung kayang nakita natin ang mga dating senador na si Jinggoy Estrada at si dating senador na Bong Revilla at in fact si dating senador Enrile ay nakulong nang wala po silang piyansa. Ang exception ay nag-file po ng petition for bail ang mga ito at ang kailangan nilang patunayan ay kung malakas o mahina ang ebidensya labang sa kanila. Kung mahina po ang ebidensya, mai-entitle po sila to bail. Kapag malakas po, hindi po, i-deny po yan at tatapusin po yung paglilitis ng nakakulong yung tao. Ano mangyayari pagkatapos na ng presentation of evidence? Masusumiti po yung kaso dun sa ating hukuman at magdedetermine yung judge kung merong pong kung guilt or innocence. Maaari po kasi ang hatol ng isang hukuman ay acquittal or kulang sa ebidensya para ma-consider na guilty yung tao. Kapag po nalitis na po ng hukuman, na-arraign na po yung tao, meron po na tayong tinatawag na jeopardy. So kung ma-acquit po yung tao, hindi na po siya makakasuhan nung similar na kaso o kaso na pumapasok dun sa titulo ng Revised Penal Code kung saan nandun yung reklamo sa kanya. Halimbawa, murder at homicide, iba po yung titulo nun dun sa mga kaso na nag-i-involve ng estafa o kaya usurpation of authority. Kung kaya't dun sa kaso po ni dating Pangulong Noynoy Aquino, hindi po magkakaroon ng jeopardy sa murder or homicide dahil ang kinaso lang po sa kanya ay usurpation of authority. Kapag natapos na po ang paglilitis, magkakaroon po ng sentencing. Dun sa sentencing, kung saan babasahin yung magiging resolution ng hukuman at sasabihin dito kung anong ebidensya ang na-consider at kung ano yung findings ng ating hukuman. Kapag ganon, maaari na magpo-pronounce ng korte ng guilt or innocence tapos ibibigay kung guilty kung ano po yung penalty. Na ngayon, merong mga kaso na maaaring sa umpisa pa lang ay madidismiss yung kaso kapag nag-plea ka. Halimbawa, ang mga kaso sa drugs like drug use, pero first offense po, maaari pong mag-plea ng guilt tapos pupunta lang sa rehabilitation. Pero hindi maaaring umulit yung tao dahil kapag umulit siya or mag-violate siya ng kanyang ng terms na yon, parang probation ito,
ng terms na yan ay babalik siya. Either babalik yung paglilitis or i-consider against him itong kanyang actions. Ano pa? Merong mga nalilitis, may finding of guilt, pero nag-a-apply sila for probation pag less than 6 years po yung penalty. Pag first offense, ginagrant po yun. Kapag more than that, usually hindi na po. Ngayon, may mga tanong po ba kayo? So, by the way, ang isang finding ng hukuman, kapag dinismiss ito o tinatawag, or may finding of not guilty, hindi na po pwedeng i-apela yan. Kasi ang isang apela ay kinoconsider na jeopardy ulit. Okay? Ngayon, tignan na po natin yung inyong mga tanong. Medyo yung mga nagtatanong kung saan po yung office ko, hindi po ako ang mag-practice ngayon. Si Attorney Ahmed, ang office niya po ay nasa Quezon City. So, kung may katanungan kayo na personal, dun po sa kanya po niyo ilahad sa kanyang PM. Ayun kay Evelyn Ana Daguman Tangera, as lang po, yung tatay ko na absuelto. Alam niyo po, hindi po dapat ninyo tinatanong yung mga personal ninyo na kaso dahil hindi niyo po mabibigay sa akin yung kumpletong facts niyan. So baka hindi po kayo maaabisuhan na maayos. Lalong-lalo na kapag meron kayong representante na meron na po kayong abogado, hindi po i-consider na maayos yon ng ating Korte Suprema kasi nakakahiya naman dun sa inyong mga abogado. Sabi ni Raymond Efondo Cabaling, saan po napupuntang bail? Is it refunded once the accused is found not guilty? Yes, nire-refund po yon kapag may finding of not guilty. Kaya may dismissal po yung kaso. Kung hindi, na-forfeit po yon in favor of the court. Ayon kay Hector Hera, sabi mahina daw yung kaso kay Noynoy. Can the government or family of the staff 44 or someone do something before Noynoy gets away? Maaari po nilang i-refile yung kaso for homicide or murder. Anyway, maaari po, sorry. Anyway, naku, nakalimutan ko yung sinasabi ko. Anyway, maaari pong ulitin natin. Sorry. Yung sa kay dating Pangulo. Anyway, yung murder or homicide po, matagal mag-prescribe. So, pag-usapan natin ng prescriptive periods. Mayroon lang pong certain period for each crime na maaari nyong i-file yung kaso. Pag ipinagpaliban po ninyo, ito ay mapapaso. Hindi nyo na po ma-file. Ang sa murder at homicide po, medyo matagal-tagal, about 20 years kung di po ako nagkakamali. So, may ganun pang period para i-file yung kaso. So, hindi naman po mapapanis. Maaari pa pong i-file yun. Sabi ni hindi ko makita yung pangalan. Pag murder po ba, pwede mag-file ng bailable? Normally po kasi, ang murder po, maaaring non-bailable. Depende sa, maaaring non-bailable yan. Pero kung if evidence of guilt is not strong, maaari pong mag-file ng petition for bail. Sabi ni Nina, sa kaso po ni Aquino, pag matapos at not guilty siya, saka lang ba siya pwede kasuhan ulit? Hindi po. Maaari pong i-refile yung murder, maaari pong ihiwalay yun. Depende po sa magde-determine ng probable cause niyan. Depende po yan sa ombudsman. Hi, attorney, na-discuss na po ba? Bail with Pina? Po, na-discuss na po. Hello po, na-transfer na yung house and lot, nalimata. Naku, huwag po kayo magtatanong ng mga very specific cases sa akin. Wala po ako sa posisyon na mag-abiso sa inyo, lalong-lalo na kung meron na kayong abogado. In what case can the accused interpellate or examine the witness? I heard the CJ file for impeachment. Iba po yung sa impeachment, ha. Ang impeachment po, medyo very specific po yung rules niya. Parang in the nature pa ito. Doon sa proceedings doon sa House, in the nature pa po ito,
ng administrative case. Sa administrative cases po, maaari pong i-waive yung ibang rules subject to kung ano yung fair. Doon sa kaso po ni Chief Justice Sereno, ang proceedings po ay nasa House of Representatives, specifically doon sa Committee on Justice. Wala pong rules ang Committee on Justice para doon sa cross-examine, di po interpellation. Cross-examine ng mga witnesses, pero ang hiniling po ni Justice Sereno ay kung maaaring i-cross ng kanyang mga lawyers. Ang right po kasi na nasa saligang batas is the right to confront your accusers. Maaari din po naman ang cross-examination, pero normally kasi dahil administrative po yung kaso, ang nagko-conduct po nito ay ang mga congressman, ang mga membro ng Committee on Justice. So really, it will depend on them. Ang ruling lang nila last time dun sa ay may letter request lang po na pinadalang mga abogado ni Chief Justice Sereno at hindi po in the nature of a motion. So kung habang hindi daw po siya motion, hindi po magro-rule ang Committee on Justice. Titingnan po natin kung ang mga abogado ni Chief Justice Sereno ay magbibigay po ng motion dito sa Committee on Justice. In that case, magro-rule dun po sila. Ano pa po? Huwag niyo pong hingilin na bigyan ako ng posisyon. Baka naman, kawawa naman si tatay dito sa akin. Marami ngayon nagtatanong tungkol dun sa kailan po ba makakasuhan si ganito, kailan po ba, etc. Marami po ang dahilan kung bakit hindi na-file ang kaso. Merong mga kaso kasi na dapat ini-initiate ng Estado or ng gobyerno. Halimbawa, kapag ang mga acts ay against the state, sedition, rebellion, terrorism, ang nag-i-initiate usually ng investigasyon dito ay ang mga state authorities. In particular, yung ating mga law enforcement, pero usually maaari pong gawin ito upon the directive of the Department of Justice. So, minsan, may mga kaso na hindi fina-file in accordance with a policy. But this is usually only for investigation. Kapag po maliwanag na may krimen na nangyari, wala pong choice ang ating mga ang justice authorities dun sa Department of Justice o kaya dun sa law enforcement agencies natin kung hindi mag-initiate ng kaso. So, dahil doon, nawala yung pusa ko. Dahil doon, maaaring natatagalan ang ibang mga kaso. So, yung iba sa inyo tinatanong ako, bakit po hindi pa kinakasuhan si this or that? Maliwanag naman na against the state yung ginagawa nila. Maliwanag naman na meron tayong paninira sa ating gobyerno. Bakit po hindi nakakasuhan? Usually po kasi ganyan, ang state authorities, in which case, the DOJ at saka ang ating mga law enforcement authorities, siya po ang nag-uumpisa. Ngunit, meron kasing iba na nagsasabi na maaari kasing policy ito. Halimbawa, yung mga kaso laban sa mga media, sa mga press, sa mga bloggers, ay maaaring hindi ini-initiate ng state authorities dahil kailangan nilang tignan kung ito ay makikita bilang isang repressive act against the freedom of speech. Kahit maliwanag po na nakikita natin na may krimen dito, titignan din, iwi-weigh pa rin ng ating state authorities at ng ating Pangulo, ng ating mga political leaders kung ito, if it is a good thing to do. So, yung mga decisions na ito ay ginagawa po at the level, let's say, of the Department of Justice's Secretary, kung saan na ginagawa yung policy on what priority cases are to be filed or to be investigated. So, yung mga nagsasabi na, ang daming fake news, ba't hindi kinakasuhan? Tatanungin po yan doon sa DOJ. Ano po ba ang polisiya ng ating gobyerno dito? Alam po natin na maliwanag na isinabi ng ating Pangulo na hindi siya makikialam sa freedom of speech. Tingnan ninyo, kapag may rally, meron bang dinideny?
Din sa Marcos burial, anong sinabi ng ating Pangulo? Kahit isang buwan kayo mag-arali-rali, kahit isang buwan po kayo dyan, araw-arawin ninyo, hindi po kayo pipigilan. Walang pinipigilan. At kung titignan ninyo, mababa po ang acts of violence o yung mga nirereklamo ng ating mga journalists na na may pumapatay o may nagte-threaten sa kanila. Hindi gaya po ng panahon ni Noynoy Aquino, pasintabi na lang po dun sa mga supporters niya. Pero nung panahon po ni Noynoy Aquino, by this time, ilang months, more than a year, 1 year into the term of President Noynoy Aquino, 9 na po ang journalists na napatay. At 16 months, 13 na po. Sa administrasyon Duterte po, ay more than a year po ang nakalipas bago po merong namatay na journalist. So, ang mga threats at saka mga acts of violence against journalists ay kinoconsider natin a form of repression of the freedom of speech. Pero minsan, umaangal din ng ating media na ang threats of lawsuits or actual lawsuits against the media are considered oppressive acts of oppression of the freedom of the press. Hindi po ako sang-ayon doon. Gayon pa man, yun po ang irereklamo nila. So, maaari po na pulisiya ni Pangulong Duterte ay hindi maging stricto dun sa pagkakaso ng ating mga media people. At gayon din sa pagkakaso ng mga ating mga bloggers. Ngayon, as a form of activism, nakikita na nga natin na ganito ang nangyayari, hindi po sapat na sinasabi lang natin bakit hindi po sila nakakasuhan. Maaaring sulatan natin ang Department of Justice, ang ating Secretary of the Department of Justice, at tanungin po ano po ang pulisiya natin dito sa mga tingin natin na lumalabag ng Article 154 or false publications, ang tinatawag nating false news, na nakakaapekto sa ating national security or national interest. Kasi nga po, ang nag-i-initiate ng mga kasong ito ay ang Department of Justice. So, maaari pong initiate nila yung kaso, umpisa nila ang kaso base sa isang reklamo. So, maaari po tayong magpadala ng reklamo doon sa Department of Justice, ukol doon sa mga taong sa tingin natin ay nagpa-publish ng false news. Huwag po nating intayin na may ibang tao na kusang magrereklamo at huwag din po natin sabihin na wala tayong pera para doon kasi po walang filing fee ang criminal cases. Ngayon pa man, hindi rin po naman considered complaint in the nature of a criminal complaint pag sumulat lang tayo sa Department of Justice o sa Secretary ng Department of Justice para isugid na kung meron mang polisiya na hindi magkaso dito sa mga purveyors ng false news o dun sa mga media agencies na maliwanag na mali ang sinasabi at nakakaapekto yung kanilang mga sinasabi dun sa ating national interest. Then, kailangan malaman po ng Department Secretary natin kung ano ang ating saloobin ukol dito. Yung mahalaga din na kailangan natin sinasabi parati sa ating mga political leaders na ito ay malaking concern para sa atin. Huwag niyo po akong daingan masyado kasi nasa-stress po ako. Pagkatanong kayo ng tanong, bakit hindi nakakasuhan si Trillanes? Bakit hindi nakakasuhan ng Rappler? Bakit hindi nakakasuhan itong mga ito? Maaari po kasi, at nakikita natin dito maliwanag ang polisiya ng ating Pangulo pa sa freedom of speech. Lahat tayo ay malayang magpahayag at magsalita. Ayaw niya pong magmumukhang nagre-repress pa po ng isang napaka-basic na freedom na pinoprotektahan ng ating saligang batas. Alam ko galit kayo. Galit din ako. Gayon pa man, yung state authorities ang titignan natin kung bakit hindi po na-file o hindi iniimbestigahan ng mga ito. Huwag niyo po ako munang tanungin sa tax at saka sa ibang mga specific na kaso ninyo. Unang-una, hindi ako sasagot dun sa mga specific cases kasi nga po, baka meron na kayong abogado, hindi po dapat kayo sumasangguni sa ibang abogado kapag kayo ay represented na ng iba. Ma'am, sana mag-lecture din po kayo sa civil procedure. Baka awayin na ako ng mga professors ninyo kung law students kayo.
Sabi ni Eleanor Bautista, madisbar din ba si De Lima pag proven guilty siya o matanggal lang sa Senado? Kung meron pong magrereklamo sa kanya ng disbarment case, kahit nga po hindi pa finding of guilty, kahit probable cause pa lang, maaari na po siyang ireklamo sa IBP o kaya sa Korte Suprema. Hindi siya, walang bolang kristal eh. So, magdidepend din po yan doon sa ebidensyang ipipresinta. Tinatanong ni Jessmar, ano na po nangyari sa mga kaso tungkol sa mga Marcoses? Bakit po lang naipanalo kahit isa? Parang 900 cases yata yon, kahit isa wala. Mayroong mga kaso po na inareglo. Meron pong mga kaso, not the Marcoses themselves, kasi yung sinasabi ninyo 900 cases, hindi lang po Marcoses yan. Maaari po yung ibang mga kaso ay final dun sa tinaguri ang mga cronies ng mga Marcoses. Doon mismo sa mga Marcoses, wala pong naipanalo na kahit isang kaso dito sa Pilipinas. Mayroon pong nagpanalo, una doon sa Hawaii, which is actually a tort case ng mga human rights victims. Tapos, mayroon din pong naipanalo para doon sa release ng Marcos deposits sa Switzerland. Attorney, tignan mo nga si Head. Freedom of speech po bang matatawag yun ginagawa ng BBC reporter na si Head na paninira sa kanya? Sino po ang naninira kanino at saan po ginawa? Ang ating mga criminal laws ay tinatawag nating territorial in nature, kung kaya't ang mga pinaparusahan natin ay yung mga nakomit dito sa territorial jurisdiction ng Pilipinas. Pwede naman ang freedom of speech, pero kung nagkakalat naman ng maling balita, ay dapat idemanda na kahit nakasira si Ima. Nandyan na tayo. Lahat tayo, we agree on that. The question is, why is not the DOJ acting on it? Ang malamang dahilan yan ay may pulisiya ang ating Pangulo na wag po masyadong magkakaso or wag kakasuhan ang ating mga media kasi magmumukhang ang oppressive kahit talagang may crime. Tingnan mo po si Duterte pa daw po ang diktador na hindi na nahiya itong mga media to. In the same way na hindi nakakasuhan ng ating mga media people, yung kanilang mga angal laban kay Asek Mocha halimbawa o dun sa ibang mga vloggers ay wala po sa lugar dahil kung tutuusin, yung ibang mga inilalahad ng ating so-called media o ng ibang mga media practitioners ay maaaring makonsidera na under Article 154 or false publications na nakakaapekto sa ating national interest. Gayon pa man, maliwanag ang kanilang kalayaan na tumuloy-tuloy pa rin sa kanilang pahayag. So, yung kanilang pag-aangal dun sa mga vloggers, medyo, di ba? Kailangan yata nilang manalamin. Nana Jane is asking, who is handling the Hontiveros case? Pag-ibig anomaly. Hindi ko po alam. Actually, hindi ko alam kung na-file na po yan o na-imbestigahan po siya. Ang meron po na kaso na alam ko kay Senator Hontiveros ay yung kaso na fina-file ni DOJ Secretary Vitaliano Aguirre for wiretapping. What about Aguirre? Ayun na nga. Anong mapapala ni SAS kung kasuhan man niya si Jover? Available naman yan. Alam nyo, alam ko galit kayo. At ang reason po ng pag-file ng kaso ay hindi po para makulong yung isang tao. Kung hindi, para maparusahan siya kung meron man siyang na-commit na crime. Yung bail po ay ginagarantiyan po ng ating saligang batas na matter of right. Huwag po natin ipagkakaila kahit nga si Jover Laurio yan o kung sino mang taong kinagagalit natin. Kasi fair yung batas natin. Kung ang krimen na nakomit ay masyadong malala at kailangan ilayo ka sa lipunan, those are the times na nagiging non-bailable po ang mga kaso. When you're a danger to society. Hindi po basta natin, hindi natin po gusto na maging vengeful lang tayo dun sa mga taong kinaiinisan natin. Ang isang dahilan kung bakit tayo nagpa-file ng kaso
ay sa kapakanan ng lipunan, hindi po just revenge, no? Although revenge is one aspect of a criminal proceeding, syempre hindi naman natin papayagan ang isang taong nanakit sa atin na tumuloy pa rin sa kanilang pananakit. Gayunpaman, yung pag-prescribe ng mga bail or hindi pwede mag-bail ay ang kinukonsider dito ay ang good for the public, yung public good, yung good to society. Alam kong galit po kayo, pero we also have to act with fairness. Ang gusto ba ninyo ay magkaso si Sas, pero kung hindi makukulong si Jover, pabayaan na lang natin siya. I think that you only file a case when there is an appropriate crime. Hindi po yung hahanapan natin ng kaso yung isang tao dahil gusto lang natin matanggal siya sa lipunan dahil naiinis tayo. Hindi po ganon. If we have been victims of unfairness, if we have been victims of injustice, kailangan magpakita pa rin tayo ng katarungan. Kasi yun ang dapat revenge natin sa kanila. Alam ko sasabihin ninyo na mas gusto ninyo na makaganti, makabawi, pero huwag niyo pong gamitin, huwag natin pong gamitin ang justice system kasi ganyan po nagkakaroon ng mga injustice sa atin. Diba? Yung pag ginagamit niyo yung sistema para mang-oppress, kahit pa sa tingin natin ay ka-oppress naman yung tao, hindi po natin dapat ginagamit ang sistema. Sabi ni Hector Heras, oy, off topic ka. Salamat po. I would like to thank Jeff for my hair and makeup. Attorney, di ko po alam kung relevant, pero anong ibig sabihin ng 1 day sa sentensya? Kasi yung bang mga sentences, di ba, kunwari, 6 months and 1 day to 6 years. Kasi merong ibang penalty na, let's say, 1 year to 6 years. So, that's a lower penalty. Yung higher penalty po ay 6 months, let's say 6 months and 1 day. So, para ma-differentiate lang po. Attorney si Sas nakapag-file, hindi pa po. Paki-shoutout po sa akin sa Cebu, sabi ni Ralph Kevin Obenario. O ayan ha, baka pumunta akong Cebu, baka ano. Attorney, pwede po bang kasuhan ng direct assault ang mga rallyista noon isang araw? Assault on a person in authority, pwede po. Hello po, ang Rappler ay habitual na ginagawa yung panganib sa ating bansa. Sorry, can't express it in Tagalog. Okay lang po. Maaari nyo namang, yung comments po maaari naman po sa English, kayo naman. Hi, Attorney. Hi, Socorro. Online device. O, hindi to remedial, no? Ano lang to, this is a layman's view of the legal system. Hindi po ito para sa law students. Kung law students, kahit nakikinig kayo dito, mag-aral kayo. Seryoso. And you study now, ha? Huwag kayo mag-iintay na magbabar na kayo bago kayo mag-aaral. Sabi ni Eri Morisawa, good morning. Bakit po si Dilima nakakulong na? Bakit po hindi pa rin natanggal sa Senado? Dito po sa Japan, tanggal agad. Iba po bang batas sa Pilipinas? Opo, pakisagot lang po. Huwag naman kayong demanding. You don't have to say pakisagot po kasi I will answer if I see it. Okay? Na to-trigger lang ako pagka nakikita kong please answer please or whatever because I normally answer questions. So, why is Laila de Lima still in jail? First, she has not been found guilty. So, ang Senado kasi, maaari kang matanggal kapag guilty ka na. Tatanggalin ka talaga sa Senado. However, in her case, wala pa pong hatalang hukuman. Maaari po bang siyang file ng ethics case? Oo. Kahit yung ethics case, tungo dun sa kanyang in relation dun sa kanyang pagkakulong. Halimbawa, maaari siyang file ng ethics case for drugs. Diba? For her participation in the illegal drug trade at gamitin yung the same evidence na ginamit para may determination of probable cause. Opo, pero wala pong nag-file. So, kailangan may senador na mag-file. According sa balita, may mga banyagang nagrally last ASEAN days and the government is now in pursuit of their deportation. Please discuss. Huwag niyo ako iti-trigger. Okay.
Ano po yung tanong? Of course, they will be found. Foreigners are not allowed to participate in political activity here, and a rally is considered a political activity. So yes, i-deport sila. Kung gusto natin pagbabago, kailangan walang lamanan. Correct? Thanks, attorney. Akala ko parang nagpapa-check up yung pag-consult sa abogado. Pwedeng hanggang pre-opinions. Kung na-hire nyo na yung lawyer nyo, you'll have to stay with your lawyer and abide by their recommendations. Doy Dean asks, attorney, ano mataas penalty, murder or robbery with homicide? Complex. Yung mga penalties po, nag-google yan. So, it will depend then kung may attendant aggravating circumstance dun sa murder. Please, punta ka naman dito sa Davao, sabi ni Lee. Parati ako nasa Davao, taga dyan si attorney Ahmed. Raymond Efong Kabaling says, nag-file na po ang VACC ng disbarment case against De Lima, right? Yes. But Senator De Lima has several disbarment cases. Hindi ko lang po alam kung anong status na. Kasi normally, a disbarment case is confidential in nature at hindi po dapat dinidiscuss habang nililitis, except kung media po or layman po yung naglabas. So, yes, mag-file po si Sas. Susan Tolentino says, good morning, it's good to have a lawyer that can explain in layman's terms. You're welcome po. Vicky Gregorio says, pa-shoutout naman po from San Jose, California. Hi, Vicky. Ken Victoria is asking, is there an instance where a bailable case could become a non-bailable case? No, because bail is a matter of right. Unless, in the course of the discussion, ma-realize ng judge na, wait, this isn't a graft case, this is a plunder case. Pag na-amending information, magiging non-bailable siya. Papalitan yung graft to plunder. Kung papayagan ng judge. Arnel Carillo asks, bakit po ang kalaban ng gobyerno or ng Pangulo at media, di ba marami na silang ginawa kasinungalingan at harapan at may ebidensya, bakit po wala pong libel? Or at least wala pa akong nakikitang libel against the government. Siguro scurrilous libels pursuant to inciting to sedition na mabigat na paratang, ha? Pero mabigat po yun. I am very sure na the President would like to proceed with caution. Kasi politically, hindi rin po maganda. Diba? Isipin nyo din po ang kapakanan ng ating Pangulo at ang kanyang party and of the people who help support the President, especially people in government. Kapag ang tingin ng mga tao, or di ba may problema na nga tayo with our media image abroad. If we crack down on journalists, tatawagin talagang diktador ang Pangulo natin. So, he is proceeding with caution. In that case, tama po ang tingin ko na strategiya ng ating Pangulo. Gayunpaman, mas gusto kong makita na napoprotektahan ang ordinary na tao, hindi yung media, yung mga vloggers, ganon, na sana napoprotektahan sila from harassment at saka dun sa mga masasamang pagbabash. Hindi po lahat ng mainstream media ay oppressive towards vloggers at hindi po lahat ng mainstream media ay hindi sumasang-ayon sa ating Pangulo. Attorney, dami ng pagkakamali ng inquiry, parang sinasadya na rin kasi nila. Opo, alam nyo, yung mga, I'll tell you this, ha? Kapag ginamit ang freedom of speech, malawak po yan. Wala pong nakalagay dun sa ating saligang batas na you have a right only to tell the truth. Wala pong restrictions on freedom of speech. You can even lie. The speech is always protected except when it violates certain laws. Sedition, inciting